Mapagpalang araw mga tol, sa video natin ngayon ay andito tayo ngayon sa Lalao. Kung tawagin sa amin ay Lalao sa Putikan. Manguhuli tayo ng manguhuli tayo ngayon ng kung ano yung mahuhuli natin. Pero target ko is yung manduduko tayo ng banahaw o king crab. Or kung tawagin ng iba ay banahaw. So, let's go. Okay na? Dire-diretso naman yan. Wait lang. Pala kahit mapunta around ka na, oh. Maynila map. Ay, nawala, mahal. Pinitin yan. Ito pa yung ibabaw. Yan lang. Tuloy pa rin yung record. Ba't nagwala si Utoy? Ba't nagwala si Utoy? Ewan ko, nagar sila. Mabot na eh. Ligit, pili na. Oo, dali. 2-0 mga tol. Ay, nako. Ayan. Ano pa? Wala din. Sibuitik. Patayin ko na. Huwag na. Sorry. Ang banahaw eh. Baka butas ang banahaw. Lalo. Kay Erimbot. Yan na. Nahirapan ka. Lang. Putok pati yung mga Meron sanit. Meron sanit. Paano nga, mahal eh? Paano ito? Pindutin yung ibabaw muna. Yan. Yakit mo tahan talaga ako nasama. Bigalan ako talaga. Na makikita kita ng ano dito. Banahaw. Gadukot-dukot. Meron yan.
Parang wala masyado nahuhuli rito, no? Saga-saga, lukot. Ay! Mahal, yung ano ko, buta ko, inaano oh. May nakita akong katang. Nakita akong katang dito mga tol. Oh. Diyan, may nakita ako dyan. Nawala mahal ito. Hmm? Mahal nawala. Alin? Hindi, okay yan. Okay ito, kahit nawala. Lalim. Wala oh. Saan baga pindutin to? Ito, butas. Mahal, okay lang ito kahit napapatay. Dire-diretso yan. Ba- Hindi mapunta sa paskuhan sa kulasa. Hindi. Hindi mapunta yun. Laki man. Ha? Ang laki. Nalaban. Nalaban man? Paano yun? The mokers. Saga-saga. Damuko. Mal, ano yun? Parang may nagahing lang asin. Ha? Parang may nagahing asin. Ano yun? Oh. Yan? Dali. Okay.